Katrabo. At dito tayo ngayon sa Burger Ahoy. At Burger Ahoy and JC Joy Restaurant. Dito tayo, kain tayo. Balita ko yung malaki daw ang burger dito eh. Tingnan natin kung kayang itumba ni Joel yung burger na yun. So, tingnan natin. Sabi nga yung matimusan kung ano ang itsura na. Magandang view dito mga katravel. Napakaganda ng lugar dito. Katapat lang ng restaurant na kakainan natin dito. Si Katagay ay kakain muna dito. Mahusay yung lugar yan ang dulo niya. Part na yan. Yan ang volcano. Yan po yung nag-alburuto lately. Dito tayo makain. Ayan. Yan po. Tikim ng pagkain, kultura'y tuklasin. Mga ngiti ng tao, ala-ala'y tipunin. Picture dito, video doon. Bawat sandali, sulit sa panahon. Kahit malayo ang biyahe, pagod ay nakakaya. Dahil bawat hakbang ay bagong saya. MJ Kalbo Travel Vlog, tara na't maglakbay. Sa bawat sulok ng mundo, saya'y ating sabay. Mula umaga hanggang gabi, adventure walang tigil. MJ Kalbo Travel Vlog, samahan nyo akong muli. Reading ko Like at subscribe, huwag kalimutang pindutin. Para sa susunod na trip, muli tayong sasabayin. Ayaw, tumutunan. Gagaling natin. Mga travel. Tignan nyo naman gaano kalaki are. Sabi ni Bok Toti, kaya niya daw itong tirahin mag-isa eh. Kasi laki guys. Malalaman natin yan. Katagay, kaya ka to? Ayun, kaya to? Ay, kalimutan ka ba? Pipicturean daw, Pipicturean tayo. Pipicturean. Ayan Dito lang yan, sa Barangay Lauren. Ay, shoutout pa na boss. Ayan po, vlogger po, MJ Kalbo, pa-follow ko. Tsaka yung Bok Toti TV ko, tsaka Yorme. Kasama si MJ, saya'y walang hanggan. Bawat liko ng daan, bagong kwento, tanawin sa bawat destinasyon. Pangarap ay abutin. MJ Kalbo Travel Vlog, tara na't maglakbay. Sa bawat sulok ng mundo, saya'y ating sabay. Mula umaga hanggang gabi, adventure walang tigil. MJ Kalbo Travel Vlog, samahan nyo akong muli. Tikim ng pagkain, kultura'y tuklasin. Mga ngiti ng tao, ala-ala'y tipunin. Picture dito, video doon. Bawat sandali, sulit sa panahon. Kahit malayo ang biyahe, pagod ay nakakaya. Dahil bawat hakbang ay bagong saya. MJ Kalbo Travel Vlog, tara na't maglakbay. Sa bawat sulok ng mundo, saya'y ating sabay. Mula umaga hanggang gabi, adventure walang tigil. MJ Kalbo Travel Vlog, samahan nyo akong muli. Like and subscribe, huwag kalimutang pindutin. Para sa susunod na trip, muli tayong sasabayin. MJ Kalbo Travel Vlog, Trabo. tara na! Ito po ang Taal Volcano. Ayan po. Ayan. So, makita nyo na mas maayos. Ilalayo natin ng kaunti. Ayan. Welcome to Taal Volcano. O bayan, kasama si MJ, saya'y walang hanggan. Bawat liko ng daan, bagong kwento tanawin.
Please like, subscribe, and follow to stay informed about new uploads. Thank you for watching. Nang maaga, dala handa na sa biyahe, tara nang lumipad. Kalsada man o dagat, bundok o bayan, kasama si MJ, saya'y walang hanggan. Bawat liko ng daan, bagong kwento tanawin. Sa bawat destinasyon, pangarap ay abutin. MJ Kalbo Travel Vlog, tara na't maglakbay sa bawat sulok ng mundo. Saya'y ating sabay, mula umaga hanggang gabi. Adventure, walang tigil. MJ Kalbo Travel Vlog, samahan niyo akong muli. Tikim ng pagkain, kultura'y tuklasin, mga ngiti ng tao,